Punta tayo sa paggawaan ng bike. Sabado ng umaga ngayon. Magpapapick up tayo ng bike. Kasi yung tunog mayaman ayaw nang gumana. Nilagyan ko lang ng maraming grasa. Sinubukan ko lang mag-ayos na pisa. Napasama yata yung ano. Hindi ko kasi mabuksan yung pinakalalagyan ng kaset. Kaya patingnan ko sa mekaniko. Yung mekaniko ko dyan lang sa tapat ng Pure Gold. Tapat lang ng Pure Gold along Commonwealth. Sinubukan kasi buksan eh. Hindi ko kaya. Walang gamit. Tara, kung maaga pa kasi mamaya marami na naman pila. Ang dami nagpapagawa. Kaya agahan natin. Kaya pala, tapat lang ng Pure Gold along Commonwealth bike shop. Nagbukas na rin. Nagbukas na rin eh. Kaya lang yung gumagawa nasa Timberland daw eh. Hintay-hintay tayo kay Toto. Si Loloy na Timberland. Tama na. Invite ko na lang. Ako nga, wala pang tao dito. Nandito na ako. 7:30 nandito na ako eh. Oo, alam ko 8 kumagana eh. Eh, mga kilala ko naman to kaya okay lang. Ayan po yung mekaniko ko. Nag-o-opera ng bike. Hindi natin alam yung tamang sukat eh. Loy, yan ako sa channel ko to. Huwag mo damay dyan. Ayaw mo damay ha. Nagsuot tuloy na mask. Ay, ayaw mo lang trabaho. Kumbaga sa doktor mo pinaopera. Baba yung baga. Baba yung ano, baga. Nasobran sa mantika. Kaya pala hindi na tumutunog, nalunod na sa ano, no? Yung pinaka-spring niya. Nalunod na sa kwan. Gawasa. Ano na lang kulang nung sinasabi mong bike sa taas? Yung
Lagay muna tayo ng fluid sa preno. Mababa na yung preno ko.